Habang nag-aayos ng mga gamit, pinakikiramdaman ko ang paligid. Nagsasamid habang malapit ng sumapit ang dilim. Nakikita mo na naman ba sila? Tanong ni Sid sa akin. Hindi ako kumibo at inalala ang nangyari mula sa aming dalawa ni Sid hanggang sa maampon ako. Lumaki kami sa kumbento. Simula bata kami ay kami na ang magkasama. Inampon ako sa kadahilanang malupit ang aking mga magulang. Ngunit kasama ang palad, hindi alam ng mga madre na nag-alaga sa amin na mas malupit ang dinanas ko sa kamay ng dalawang tiya ko na humupkop sa akin. Daig ko pa ang alipin na sunod-sunuran sa kanila. Ikaw, hindi ba sinabi kong mamalimos ka? Wala ka talagang nagawang tama. Naramdaman ko ang sakit ng aking pisngi sa pagkakasampal ni Tia Chudora sa akin. Noong bago pa lang ako sa kanila, may mga nagsasabing tumakas na lang ako. Hindi raw magiging maganda ang lagay ko sa kamay ng magkapatid na si Tia Isabel at Tia Chudora. Mga biyuda daw ang mga ito, bagamat usap-usapan na sila rin ang pumatay sa sarili nilang mga asawa. At ang lahat ng sinubukan nilang ampunin ay minsang bigla na lang nawawala o ang ilan ay nakatatakas. Pasensya na po. Hindi po ako makapalimos dahil masama po ang pakiramdam ko. Nanginginig sa takot na paliwanag ko, ngunit wala siyang awa na hinila ang buhok ko at dinala papunta sa banyo. At hindi nagdalawang isip na ilubog ang mukha ko sa timba na puno ng tubig. Anong pakialam ko? Kahit mamatay ka, wala akong pakialam. Sayang yung kikitain mo sa pamamalimos dahil wala akong pasugal ngayon. Hindi ka pa nadadala sa 3 araw na pagkalam ng sikmura mo? Pwes, 2 linggo kang hindi kakain. Inilubog niya ulit ang ulo ko sa timba na abot-abot kamatayan ang pagdarasal ko na sana kayanin ko pa. Nanginginig ang kamay kong tumingin kay Sid na nakatingin sa kawalan. Naramdaman ko ang takot dahil baka maulit na naman ang pagmamalupit ni Tia sa akin. Kaya tumakas ako't pumunta kay Sid at tumuloy sa sinasabing tahanan daw nila Sid noon, kaya dinala ko siya rito. Dahil gusto raw niya dito na manuluyan. Si Sid ay iniwan ng kanilang mga magulang sa simbahan sa hindi malamang dahilan. Ngunit baka isa na dito ay dahil bulag siya. Lumaki kaming magkasama, kaya alam kong simula noon hindi na siya nakakakita. Kabaligtaran ko na nakakakita ng hindi karaniwan na nakikita ng ibang tao. Ngunit malakas ang pakiramdam ni Sid. Psst! Napatingin ako sa kabilang tukador ng kama ni Sid. Napapikit ako dahil may babae akong nakita. Nakaupo sa taas ng tukador at nakakatakot na nakangiti sa akin. May ibang tao ba dyan? Tanong ni Sid. Lumapit ako sa kanya at hinawakan ang kamay niya. Hindi sila tao, Sid. 4 sila. Kinilabutan ako sa mga batang kasama namin sa kwarto na diretsong nakatingin at nakangiti sa akin. Mga batang hindi na humihinga. Mga batang patay na tila naghahanap ng hustisya. Malapit na sila. Sid, nakayukong sabi ko sa kanya habang patuloy na nag-aayos ng gamit at hinihigpitan ang hawak sa rosaryo na
nasa kamay ko. Pumunta ka na sa kwarto mo. Magsarado ka ng bintana mo at magkandado ka na ng pinto. Ani Sid. Napailing ako, ngunit binigyan niya ako ng tipid ng ngiti. Ayos lang ako, huwag kang mag-alala sa akin. Magkita na lang tayo mamaya. Hindi ako nakawala agad sa mga tiyahin ko dahil sobrang bait nila kapag marami ang nakakakita. Sana nga ganoon din sila kapag kami na lang. Hindi kita pwedeng iwan dito, Sid. Umiiyak na ani ko, ngunit umiling siya. Umalis ka na. Pumunta ka na sa kabilang kwarto. Kalmadong sagot niya. Dahan-dahan akong tumayo sa higaan ni Sid. Kinandado ang bintana niya, pati na rin ang kanyang pintuan, at nagmamadali akong pumasok sa aking silid. Hindi ko binigyang atensyon ang mga batang sumusunod sa akin at tila nanonood sa mga mangyayari. Parating na sila. Umiiyak na bulong ko at nagpunta sa sulok ng higaan. Linda, nakipaglaro ka na sa amin. Umiling-iling ako kasabay ng pagkatok ng kung sino. Iha, buksan mo ang pinto. May mga ibibilin kami sa'yo. Narinig ko ang tawanan ng dalawang babae. Nabosesan ko ang nagsasalita. Si Tia Isabela. Umalis na ho kayo bago pa tuluyang magdilim. Napahagulgol ako at narinig ko ang mga mahihinang tawanan ng mga batang nasa kwarto ko rin. Ano ba? Pagbubuksan mo ba kami? O lalatay na naman tong tunggod ko sa'yo? Galit na sigaw niya. Bukas na lang ho. Umalis na ho kayo. Nandyan na sila. Linda, buksan mo ang pinto. Dumanak ang dugo sa sahig habang gumagapang si Tia Isabela papalayo sa kinatatayuan ko. Hayop ka, Linda. Anong ginagawa mo? Papatayin kita. Dali-daling bumagsak ang ulo ni Tia Teodora sa sahig at dali-dali akong naglakad sa kinalalagyan ni Tia Isabela. Maawa ka, huwag mong ituloy. Huli na ang lahat. Sinaksak ko siya sa tiyan at hinila ito pababa, dahilan para lumabas ang lamang loob niya. Nandito na sila. May munting ngiting lumabas sa aking labi. Madilim, ngunit kita ko ang mga ngiti ng mga bata na kasama ko. Pinatay rin sila ng dalawang tiya ko. Kung hindi man pinatay, ay namatay sila dahil sa gutom. Sakit ng dahil din kay Tia Isabel at Tia Teodora. Naramdaman ko na lang ang pagbagsak ng mga luha ko na makita kong nakangiti si Sid sa akin. Nasa may pintuan siya. Salamat, aniya. Nang pagpunta ko sa kwarto niya, ay binuksan ko to. Kinuha ko ang susi at binuksan ang tokador. Nakita ko ang halos inaagnas na katawan ni Sid. Ikinulong siya ni Tia Teodora dito at namatay dahil sa gutom. Iisa lang ang umampon sa amin. Sumilip ako sa ilalim ng kama at doon ko nakita ang apat na bangkay ng mga anak sa labas ng asawa ni Tia Isabel at Tia Teodora. Lahat ng bangkay ay ininagay dito sa dating bahay nila Sid. Bahay ng babaeng naging dahilan kung bakit pumapatay sila Tia Teodora at Tia Isabela, ang nanay ni Sid at ang nanay ng apat na bata.
na nasa ilalim ng kama. Thank you po sa ating author na si Rosen Reed. Thank you po sa lahat ng mga taga-subaybay.